Yo, what is up mga katropa? For today's vlog is maghahaul ako sa aking mga binili kahapon or kanina lang. Maghahaul ako sa aking binili kanina pero ma-upload itong vlog na ito so sa the following day na. So i-shoutout ko lang yung shop na talagang approve sa lahat ng masa. So ito ang Jade Gomez Computer Trading. Thank you guys for the mga affordable na mga computer parts. Masasabi kong maganda ang shop ng tingnan niya. Ito yung ihahaul ko sa inyo na talagang masasabi kong approve. Background check lang, nakita ko yung shop nila sa post sa Facebook at sa marketplace ng Facebook. Nagsisell sila ng used computer keyboard. Pero masasabi kong talagang yung keyboard nila is approved na talagang hindi mo masasabing used. Bumili pala ako ng, meron pa silang resibo, talagang masasabi mong legit yung shop nila dahil meron talaga silang resibo. So bumili ako ng keyboard used at saka mousepad small. So ito lang yung binili ko dahil alam niyo namang nagsisimula pala ako sa vlogging ko at hindi ko pa ma-achieve or makakaya yung mga high-end na haul. I hope you enjoy guys at makaka-give ako ng information sa inyo na kung sino man gusto magsimula ng vlogging at wala pang computer vlogging editor, so maaari kayong bumili sa Jade Gomez Computer Trading guys na makikita nyo sa Valladolid, Tangasan, Carcar City. So talagang makakasave kayo doon guys ng mga libo-libo dahil you know guys, talagang legit yung company nila or yung shop na yun at saka affordable pa yung mga price ng mga computers. Sa akalain nyo na meron silang computer set na 8,600 or 8,699 lang yung set ng computer na gaming computer na yun. May 4 gig na RAM at saka malaki na yung memory ng computer na yun na talagang masasabi mong pang gaming na yun. So maaari ka ring mag-edit ng mga videos doon kung mayroon kang internet. So let's move on sa ang dami ko nang nasasabi pero talagang amazed lang talaga ako sa shop na yun na makakasave ka lang libo-libo sa pagbili mo ng mga bagay na need mo sa pag-start ng mga business mo at saka ng vlogging mo. So sa lahat na bago pa lang ako sa aking YouTube channel, I hope you enjoy. Let's go, move in. So first item na talagang first item na talagang planong-plano ko talagang bumili ng keyboard, computer keyboard, dahil sa kanila nang needed ito sa aking laptop dahil you know masyadong sensitive yung keyboard ng laptop. Maaring itong minsan madali itong magiba, so at saka mahirap tumingin ng mga parts na sa laptop na for example yung keyboard, mahirap bumili ng parts na doon, tsaka i-open pa yun at saka i-repair. So mas mabuti na meron ka nito pang avoid lang sa pagkasira ng keyboard sa laptop. So let's go. This is ang purpose din pala nito na bumili ako is pang gaming ko dahil mahilig din akong maglaro as usual guys. So sabi ng owner ng shop na ito is used na itong keyboard na to. Masasabi kong used na ito dahil wala na itong box, pero tingnan nyo naman, parang bago lang yung mga keys. Tingnan nyo, talagang mukhang bago lang yung mga keys, wala pang erased na
parts ng letters or mga numbers, wala pang erase, hindi mo masasabing use na ang keyboard na ito dahil talagang mukhang legit. Pero before, isa din sa maganda sa kanilang shop, before nila isinold yung or isinel yung item, talagang tinetest pa nila yung bagay na ito. For example, this keyboard, makikita nyo, i-play ko yung pag-test ng keyboard before ko nabili ito. So, tinitest nila yung product nila na binibenta before nila ibibenta yung kung effective ba ito or may defect. So, talagang gumagana ito. Talagang tinest na pa nila yung mga keys before nila sinold para talagang masasabi mong legit yung seller nila. Ay, talagang masasabi mong legit yung pag-sold nila ng mga things. Thank you for this, Jade Gomez Computer Trading, dahil talagang approve kayo sa aking pag-start ng vlogging. So, talagang i-vlog ko kayo. So, next, for the haul. So, last na ito. So, bumili ako ng gaming mousepad. Talagang need ko ang gaming mousepad sa aking pag-i-edit ng video dahil yung ginagamit ko is yung notebook lang na pang that all yung nandito sa ibaba ng mouse ko. Talagang mahirap yung paggamit ng notebook lang. Talagang need ko talaga ito. Dahil minsan kapag notebook yung gamit mo is hindi mo makokontrol yung mouse mo na ginagamit. So talagang need ko ito. So kaya bumili ako. So tingnan nyo yung style nya. Masasabi mo bang mamahalin ito? Pero hindi ito mamahalin guys. 30 pesos lang ito. May mousepad ka na. So sa mga malls mabibili mo itong mousepad ng ilang hundreds pa, 150 or 200, pero sa kanilang sa Jade Gomez Computer Trading is mabibili mo lang yung mousepad na ito for like 30 pesos. So talagang thank you sa Jade Gomez Computer Trading for providing me this, na meron na talaga akong sa akin. Unti-unti akong nag-invest guys, info lang, unti-unti akong nag-invest sa aking mga things para sa aking future char. Dahil alam ko kapag nasa-start na tayo na sa ating college life, meron na tayong mga needed na computer. So nag-start ako na sa aking, so mas mabuting simula tayo, mag-save tayo sa ating future. So nagsimula ako, bumili ako ng laptop. So yun, hindi ako kaagad makabili ng laptop dahil talagang hindi afford sa ating mga nagsisimula pa lang sa buhay. Talagang hindi natin afford na mabili kaagad ng cash. So inutang ko pa yung laptop ko na for like 2,500 a month. So yun, for 1 year na unti-unti kong na-finish yung payments ko. So next is yung cellphone. Ito yung camera ko na ginagamit na ngayon sa aking pag-vlog. So nagsisave ako ng money para makabili nito. So it's better na mas mag-save ka ng mga needed mo sa na gusto mong bilhin, dahil magagamit mo or ma-feel mo yung essence ng effort, yung pag-care mo sa bagay na ito na dapat hindi ito mag-iba. Pinaghirapan mo ito, pinag-ipunan mo yung dugo at pawis mo is binuhos mo dyan para lang makabili ka nito. So this lesson for katropang lesson, save for your future. Kung anong gusto nyong bilhin, mag-save kayo. Huwag kayong bumili ng yung nanghingi huwag kayong manghingi sa parents, yung mas mabuting mag-save kayo para sa kung ano mang gusto nyong bilhin. Dahil mas ma-feel mo yung effort at saka yung essence ng bagay na binili mo sa kapag sinave mo ito, at saka yung talagang dugo at pawis mong binuhos yung mga needed mo. So let's move on. Ang OA ko na talaga ngayon. So again guys, shout out sa Jade Gomez Computer Trading. Kung gusto nyo, nagsisimula pa lang kayong mag-vlogging at wala pa kayong kung wala pa kayong editing na computer, meron ang Jade Gomez Computer Trading for like 8,000 pesos na
computer, meron na kayong computer set na pang gaming at saka pang vlogging editor. Kung gusto niyo mong, if ever na merong nagwa-watch ng video na taga Karkar, taga San Fernando, tsaka Naga at saka Sibunga, try to visit this amazing shop, guys. Talagang amazing na makakabili kayo ng mga needed nyo sa isang computer. So if you happen to love this video, leave a thumbs up, punch that subscribe button, and turn on that notification bell para ma-update kayo sa aking mga videos na i-upload sa future. So thank you guys.